tayo ng salad. Ito, lettuce, tomato, cucumber, green pepper, carrots, red radish, arugula, ginger, bambones. Yan ang gagawin natin ngayon. Kaya, samahan niyo ako.
kaya ito dito sa akin. Pipino, di ba sa akin? Pipino, yan, gimbel. Ordinary salad lang to, magbibisita. Di ba ang ginagawa natin? Bagdones, ito hindi ko na iniiwa. Nilalagay ko na lang siya. Ayan. Then, veggie. Ito naman. Pero hindi iiwan na maliliit. Ayan. Gergir. Ayan o. Pero kinakain lang nila to ganito.